Hello, what's up mga ka-gas price? Nandito na naman tayo ngayon para mag-update ng presyo ng gasolina sa buong Metro Manila. Kaya guys, tara, samahan nyo ako. Papalapit na tayo ngayon sa Petron Gas Station along Congressional Avenue guys. Ayan. Araw ng Miyerkules, June 17, 2020. Ayan. Ayan. Ang presyo ng kanilang diesel ay 35 pesos. Ang kanilang turbo diesel ay 37 pesos. Ang extra advanced gasoline ay 47.77. Ayan. Ang kanilang XCS ay 49.27. So guys, no, baka magawin kayo dito aming Congressional Avenue Station pag mula kayo ng C5 Luzon, tapos papunta kayo ng Mindanao Avenue papuntang Index o kaya papunta kayo sa EDSA, no, magpagas na kayo dito guys. Ayan o, ang kanilang diesel ay 35 pesos, turbo diesel 27 pesos, ang kanilang extra advance ay 47.77, ang kanilang XCS ay 49.27. yun guys. Huwag nyo hintayin guys na maubusan kayo ng gasolina, baka naman pumili kayo. Magpagas na kayo dito guys sa Petron Gasoline Station along Congressional Avenue Extension. Ang kanilang diesel ay 35 pesos, ang kanilang turbo diesel ay 37 pesos, ang kanilang extra advance unleaded ay 47.77, ang kanilang XCS premium ay 49.27. So guys, pagas na kayo, pag hinintay nyo, baka may pinili pa kayo along the way. Mahirap na baka mamaya matuwing pa kayo dahil naubusan kayo along the way ng gasolina. So malaking abala yun guys, no? Ayan, Petron Gas Station along Congressional Avenue Extension mula sa Luzon. Ayan, magpagas na kayo dito guys, baka mamaya maubusan pa kayo ng gasolina. Ayan, ngayon araw ng araw ng June 17, 2020, pang 17th day ng community quarantine ay general community quarantine ng buong Metro Manila. Ayan guys, mag-ingat lagi at mag-mask, magpugas ng kamay at minom ng maraming tubig. Safe, mag-mask lagi. Ayan, huwag magbigay ng confident. Ayan, baka mamaya magkasakit tayo. Ayan, maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe at ngayon lang pala nakapag-view sa aking channel. Huwag kalimutan mag-press like, subscribe at press ang notification bell button para update kayo ng mga future update ko. Ayan, Petron Gas Station along Congressional Avenue Extension. Mura-mura ka na dito, 35 pesos at ang turbo diesel ay 37 pesos at ang extra advance unleaded ay 47.77, ang CSR ay 49.27. So guys, hanggang sa muli, good day, have a good day.